Kain na kamuti, manamis na karang kamuti. Takol, kamuting takol. Takol na kamuti. Takol, takolat. Basta Maya? No. No. Tatingin ka sa kamera, ito yung isa yung anak ko nga gusto na mag-asawa. Gusto na daw ng mag-asawa. Ay, 20,000. Pakasal. Please subscribe to my YouTube. Gusto nyo mag-usog hanggang sa YouTube dahil taon dun. Hindi niya ako. Gusto ko lang i-flex yung mga supporter ko sa So, mga supporter ko sa Eric TV, si GRS Axel, si Roger, si Orlan. Hi Orlan. Kamusta ka na lang? Wala ka naman yan. From to all of Indonesia, shout out. Marami ako supporter sa Indonesia. Canada, Japan,
Mamay vlog. Si Vincent from Japan. Nagara from Japan. From Cebu, Lapu-Lapu. From Puerto Cebu, maraming salamat sa pagpanood na ako, ha. Subscribe na niyo. Nilagay kong buto. Ako naman. Ano yan? Kayo na. Wala media. Wala media akong sinakay. Buto ka rin. Ito wala. Meron ka na? Hindi na? Yan, Ate Charing. Charing, kamusta ka na, Ate Charing? Parihara ba talaga? Sa lumang dekada. Start mo. Lumang dekada, start mo na, dekada. Ha? Kapan? Hindi naman kasi na, gati ka. Shout out, gati ka. Gati ka. Gati ka. Gati ka. Tilogo vlog. Shout out sa guys. Shout out Gati ka vlog. Anan. Shout out kay Anan. Ryan. Shout out kay Ryan na Abes Channel. Yan. Bago na yan. Yung iba kasi guys, hindi ko na nakita yung mga comments nila kasi ang dami ko ng video. Tapos sila nagpo-comment sa nung medyo matagal-tagal ko nang in-upload. Kaya hindi ko na makikita minsan yung mga comments nila. Mapaminsan ako. Tinignan ko kasi pag nakita ko kasi kung sino nag-comment sa akin, binibisita ko na agad yung bahay nila. Diyan na lang yan, kaya balikan kayo nila. Huwag mo na i-skip yan. Hindi ko pa sila napuntahan sa bahay
Hindi pa ako nakagaling sa kanila eh. Mali, dito ka lang mali. Ako, kamote. Sabi ka ng kamote. Kanya ko ng kamote. Mana ako ano? Guwapo ako. Ako uyap. Ay, yan. Uyap na ako na siya. Matanan mo pa na ko rin sinulya. Bako na yung gilugos. Gilugos na. Pakipot pa yun. Gilugos na ako na siya. Pakipot pa. Iunan na ako na ano. Sila. Huwag kang ipapali. Pagbili. Ituloy ko yung kinabuhi. Tapos lang ko na yung buhi. Napapayag ko siya. Ang wala noon, isugdag na kanya. Isugdag ako may kanya. Tugay nga tugay. Isugdag niya. Aboy ba? Balik mo. Mamaya, ito bang katimunan? Dati ka rin. Hintayin niyo ako. Nagugurin ko kayo dyan. Sa katimun siguro. Hindi ka magbuti bang umasin niya